Deado daw ito tayo, deado. Deado daw ang ating pambansang kamao. Ini. Pacquiao? Oo. Pacquiao? Deado daw. Sa August 21 ang laban, di ba? Sa August 21. August 21. Abangan. Magaling ba yung kalaban niya? Oo, pre. Ang galing kalaban niya. Practice. Time for the real thing. Sabi. Right. Okay, okay. Mark a drop point for your Sabi. team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Pinyo lang. Let's go, boys. Sunod ako. Tingin na kayo. Oh, boys. Sunod ako sa inyo. Nasaan si Makoy, pre? Si Makoy wala. Okay tayo nito. Nasaan ba si Makoy? Makoy, anong ginagawa mo? Pinyo lang. Holy Makoy. Sunod ako. Makoy! tayo. Yun. Ayun. Ayun. Ayos na naman to. Bakbakan na naman to. Ito naman yan. Una na ako. Antay muna kayo. Patay. Sige. Patayin natin yung mga yan. Sige, tol. Hindi, wala tol. Wala. Wala tayong kasama. Alam ko. Primary objective. Walang bumaba tol. Wala. Secure that position. Sige. Preload. Okay na yan. Pakuha ako ng selfie. Mga kasama. Uy, may armor box ako. Guys. Selfie, may kasamang casing ba yan? Tol? Pero, T-Mobile, ano? Puta. May kasama pa yan. PLDT. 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 Tangin na. Broadband. Sa'yo na tol. PLDT eh. Tri-band. Layo ah. Yan na. May branch siya, may tikid. Ready? Tikid. May tikid sa ilalim ng tulay. Kung ano. Last mo na yan ha. Last. Yan, Makoy. Last muna yan. Hindi maganda sana. Huwag mo na ulitin yan, Makoy ha. Oo, sige. Hindi na Wag na. maulit. Tama na yan. Ayos na yan. Last mo na yan. Uy, may armor box dito. Contract update. Ako din meron ako, New pre. objective identified. Dala na kasi akong ammunition box. Maganda ba to? Oh, meron na naman. Meron na naman. Gusto tayong panalunin ah. Ayaw tayong mamatay. Yan ang maganda dyan. Yung gusto tayong panalungin. Ayaw nila tayong mamatay. Kaya nga eh. Sakalap nung pagkatalo ni na Santidop kanina, pre. Ah? 3 on 1, Jer ha. 3 on 1, pre. Oh. For the win, ano sila, inubit sila ng isa. Shoutout na. Oh shit. Kanina, Sayang. kanila na yun, pre. Sa kanila na yun. Sayang eh. Sabi Sayang nga eh. ay mo kayo, puta. 3 on 1, puta. Pwede natin mag-loadout? Loadout na. May Pwede na, armor pre. box na naman Loadout dito. muna tayo. Totoo, loadout tayo. Dami talagang armor box.
Drop ko money pre. Oh. Oh. Drop Tol, money. pumunta na kayo dito. Makapag-loadout tayo para malaban tayo ng maganda. Boss Jet. Boss Jet. Contract complete. Uy, nice. Di ko pa talaga kinuha yung ano. Ayaw mong kunin pre. Ayaw mo. Drop ko dito, sana. Sige pre. Loadout drop inbound. Ah. Gusto nyo pang ano, magparami pera? May scab pa dyan. Meron pa, kunin natin pre, kunin natin. Kunin natin yung scab pre ulit. Sige. Kunin ko. Oo. UAV pare, kung ano, bili tayo. Ilang pasan ko yung entrance. Okay, dito muna tayo. Shot muna tayo, okay. Located a supply box. Pinababalik tayo ah. Kayo, gusto mo itong emperador o ano? O emperador dito? Yan o, pili ka lang dyan. Ilan ka lang dyan. Perador Brandy. Active update. Move to the next location. White Castle Whiskey. May kalabang ka, Sakto. tol? White Castle Whiskey. Ah, White Castle, puta. Maganda mga babaeng model nun. Si Kristen Gonzalez. Oo, Kristen. puta, no? Dati. Nakasakay pa sa kabayo niyan. May kalaban dito, may kalaban dito, may kalaban dyan, may kalaban dyan. Oh, may kalaban. Apat. Pick up. Apat. Apat. Sa scab natin, meron pala. Akit ako dito. Apat. Saan manggagaling doon? Sa purple? Papunta sa atin, tol. Papunta. Sige, punta na ako dyan. Dito, armor box. Armor's over here. Sila man nanalo. Paloadot tayo eh. Andyan na, Ito na sila. Andyan na sila. Pag nakaloadout sila, edi talo sila pa rin. Enemy UAV overhead. Down ng sniper. Down ng sniper dyan, ha. Dito. On the move. Binubuhay nila. Iswal. Makit lang ako dito. Ay, sa blue. Looted already. Look sharp. Layo pala ako. Nandyan sila, para nandyan, ha. Tumahan ako. Tinamaan ka? I'll find a place. Nabuhay nila, ha. Nabuhay nila yung na-down ko, ha. Pag ako nainis. Umalis papasukin sila, yan. pre. Umalis sila, ha. Nawala sila, pre. Nawala. Umalis sila, pre. Umalis. Talo sila. Next objective located. Wala sila, oh. Alam nila eh. Sinugod na ni Soro, ha. Tara, sabay na natin. Enemy UAV overhead. Wala na rito. Wala na nga, pre. Umalis nga sila. Sabi nila yung malalakas tong mga to. Trust tayo. Umalis sila, oh. Contract complete. All supply boxes located. Andito yan sa gawin ito. Baka sa train Oh, nandyan station lang yung yan. mga yan. Loadout drop Uy, inbound. ghost. Bulls natin, pre, ha. Sa kanila yung isa na yun. Saka na lang isa. Abangan natin sila ang gusto nyo. Enemy Pwede, UAV pwede. overhead. Ayan na. Sa train Gas is station. Pero- closing in. Relocating the safe zone. Punta lang tayo dito sa may Enemy loadout, UAV pre. overhead. Nag-UAV sila, oh. Dorado. Ikot lang ako. Uy, may kukuha. May kukuha ang iba, pre.
Nakatrack. Ayun na, nakita na ako. Tangin ng gago. Nakita niya ako. Nag-snipe kasi oh. Ayun oh. Punta sa'yo? Ay, hindi. Papunta sa akin. Hindi. Takot yata. Yan na. Ito na, pre. Ito Ayan, na. may dalawa dyan, may dalawa sa trend, may dalawa sa trend. Pre, banatan niya, pre. Banatan niya. May dalawa sa trend, may dalawa sa trend, may dalawa sa trend. Sa truck, pre. Sa truck. Corner ako sa may ano, garahe. This is the Gulag. Survive. Redeploy. Banatan niya, pre. Banatan niya. Nasa taas tayo. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. The fight's begun. Get ready to fight. You're next. Sige, pre. Sige. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Utang na. Madang pa ako nito. Utang. Got nothing here. We're Sabi? bringing you home. Not over yet. Oh, pinatay ako. Nakasnipe. Nakatalon pa ako doon. Utang nyo lang yan. Nabunggo ka nila, Jer. Oo, Pare na. sa garahe. Ay, putang na, meron isa rito. Nasa, Meron isa ano, dyan, meron yan. nasa, Labas, dala. labas. Tasim ako. Sa trend, sa Easy trend, sa tasim trend. ako eh. Sa trend. Palabas. Naka-open. Sa padero yata yan. Sa trend, sa release. Ayan. Uy! Utang nyo na. Nabatuan pa ako. Nandiyan mo pala si Makoy. Ilan pa to? Ilan pa yan? Wala, kompleto pa yata eh. May napatay ba kayo kanina? Kompleto pa? Wala, na-down lang yun eh, pre. Nasa truck. Wala, naka-down ako ng isa doon pero wala. Hindi. Buhay na yun sigurado. Hindi. Ano? Hindi ko nakuha. Nice one, Makoy. Ayun, Makoy. Mukha kasi hindi nagkasalita eh. Si Makoy din nagsasalita eh. Makoy! Hindi Kamyot. na talaga nagsasalita. Nakamute ka siguro, pre. Makoy! Oy, nakamute ka, Makoy. Gas yan, Ah, pare. wala. Gas yan. Nakamit nga talaga ako. Gas yan, pre. Gas yan. Nice one, Makoy. Nakamute ka? Nakamit pala ako. Kaya pala, Makoy. Ayan, sila yan, oh. Yung nakatrack na yan. Makoy! Kasama mo ba si Balong? Si Balong! Buhay na ako ng isa. Balong! Nakatrap pala sa... Ayun, Yan sila, pre. Sila yan, pre. Sila yan. Si Balong. Galaxy Bili ka na, ako pre. eh. Bili ka na, pre. sino nasa taas ha? Oo, pre. Walang problema. Sino na tayo? Ito na, manda ka na. Makoy. Advance ka na lang dyan. Uy. Advance ka na lang, parin dyan. Advance, Ikaw na, pre. Walang ano. ano lang siguro. Sa base Boneyard. station. Sige, Boneyard. Sige. Bounty. Sige, dyan ka. Sino sila? May bounty sa harapan mo. Nandyan nga. Ayun, no. Bumili sila. Oh, pala. Gas is moving in. New safe zone located. Ilan to? Yun nata yung kanina, pre.
Yung isang team na... Eh. Ay, hindi. Iba na. Laman lang Lag baril na siya. dito. Naglalag na si Makoy. Naglalag siya. Oh. Uy, may kalaban, Jer. Jer, may papuntang kalaban sa'yo, sa likod mo, pre. Sa likod ko? Papunta na sa'yo, pre. Oo, papunta na dyan, pre. Papunta na. Nakita ako. Ay no. Hindi, hindi. Chopper. Naka-snipe. Headshot agad, headshot agad. Wala akong mapuntahan. Yan na. Meron na, pre. Meron. Karamo, Naka-sniper. meron pa ulit. Yan na. Dinanatan na si Makoy. Humarap kay Makoy. Humarap kay Makoy. Humarap kay Makoy. Dilaan mo lang, Makoy, Naglalag. dilaan mo lang. Dilaan mo lang. Kailangan ko lang. Hoy! Ayan na. Si Makoy na dinanatan, pre. Nakaka na. Nakaka na Si ako ng Makoy na balong. dinanatan dyan. Dinanatan si Makoy. Yan na yan, pre. Yan na. Yan na. Soldier. Soldier. Nakaka ni balong. Nadali ka ni Balong. Uy! Ang ina, meron pa doon. Ah! Nadali ka ni Balong. Makoy. Kaya nga, Makoy. Nadali ka, Makoy ni Balong. Nadali ka, baby boy. Balong. Bulldog tahol. Namo. Nadali ka ni Makoy. Nag-aabang lang si Bulldog dyan. Nagulat sa parol. Makoy, gusto mo ikaw mag-ano, pre, para hindi ka lag, pre? Ha? Ikaw na mag-ghost, pre, para hindi ka lag. Naglalag ka, pre. Pwede. Ikaw. Yun. Welcome back. Nawala ka, Balong. Nakita niyo na ba si Balong? Si Balong. Balong? Huwag ganun, Balong. Balong. Bruce Willis na ngayon ah. Ng McLean. Gusgusin. Gusgusin. Guzin. Pumasok si Lodi. Si Boss Santino, pulpatol. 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 Nasaan yung host natin? Oo nga. Si Makoy. Si Makoy, bakit ano? Makoy! Balong! Bakit 2 ayaw minutes, mo, madam. Balong? 2 minutes. 2 minutes. Yossi ka ba? Yossi rin ako. Hindi, sige. Ikaw, Kuya Yossi.
Sige lang, balong. Sige lang, balong. Sige lang, balong. Panalo na to. Panalo na ba yan? Panalo na to. Sabi ko kay Lodi, mamaya alis din si ano eh. Si Makoy eh. Hmm. Nandyan si Lodi eh. Kaya nga. Ilang oras ka pa ba Makoy? Na. Mga ilang ano ka pa laro pre? Unlimited. Hindi, papasok yan tol eh. Papasok Pag-uwi? yan Hindi, papasok ka ng trabaho din. Diba? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Makoy. Makoy. Wala na naman natapong Makoy na. Hello? Tap ka na lang ni Lodi mamaya pag alis mo, sabi ko. Kaya nga. Anong oras ka ba alis ba? Gusto mo natang pa. Hindi, alis na ako. Hindi para alam ni Lodi pre. Para alam ni Lodi. Ito naman. Balatin ko, alis na ako. Mga Mga lasing ko. 10 laro pa. 10 laro. Oo. 10 laro pa tol. Ay, 2 oras pa pa. Meron pa nga. Kaya nga, wala na. Matulog ka muna, Lodi. Enough practice. Time for the real thing. Pahinga. Tulog ka muna, sabihin mo. Tulog ka muna, tol. 2 hours pa pala to. Ako, susundo ako ng after an hour. Alis ka na rin? Susundo. Susundot? Sa school, pre? Sa school? Susundot ka to. Susundot. Susundo. susundot? Akala- Susundo. susundo. Ikaw naman, niyayi mo ulit mo eh. Lalagyan Sorry, mo. kasi di pa kami napag-gain sa tenga. Ayusin mo, pre, Jer. Yung ano, Mic check. Mic check. Okay na ba? Ayan, okay. Yo. Susundo Sabi ni ka Jer, lang. kasi susundot pa ako mamaya. Susundot. Paano all susundot? Hindi susundot. Naintindihan naman namin yun, Jer. Iniwan Hindi niya naman ako. ano. Kaya pala. Yan pala naman balong. Saan tayo? Balong na balong. Oy, walang bumaba. Naban kasi yung Facebook ko. Dito lang ako makapag-stream ng puta. Yung Ay, hindi makapag-live. ka na. Nag-stream ka ba, Ay. Jeff? Oo, streamer na. Baka lang, dami ng streamer sa atin, ha. Sure. Entering the AO. Wala man sa atin eh. Si Jer lang ang streamer sa atin. Tripper. Ayun. Yeah, streamer Streamer. ako. Kaya ako naman eh. Ayoko. streamer. Panay ang mura sa kalaban. Ay, kalaban. UAV is bingo fuel. Oh, loadout. Meron kalaban pre. Ano, sa taas. Saan? Nasa taas pa. Sa langit pa. Ah. Nasa langit. Sa langit po siya.
Anita. Load out. Di Mamaya. ba pin- Contract di ba updated. pinakaba ni San New Pedro? objective identified. Lang pa. Walang pre. Tumal. Ba't walang pera mga box? Ano ka ng pera naman? Galing na pala ako dito. Some people live just Hoy! Chapero. Pleto na, pleto na, pleto New na, pleto na. objective identified. Chopper. Pleto na. Ah, kompleto na. Tara na, pwede na yan. Di ako makatalon. Naharangan ako ng bakod. Tanggalin mo yung bakod, sabihin mo sa gumawa. Huwag No pataasin. entry. No entry daw, no entry. Good cash in. Balong. Dali lang, balong, ang tagal. Ang tagal balong. Ano na? Ang tagal, balong! Ano ba nangyari? Idle shooter. Friendly loadout drop on the way. For the fortune. Ever young. Oh, yun. Diyan rin mong magbibigay. Gasta kayo ng bala. Naya pa ako eh. Oh, bala. Lang. Yan, may bala pala. Bala ng tao. Isasampal ko sa sa kalaban niya mga plates na yan. Yan ang bala ng kamay. Bigat niyan. Pang mili yan. Apat to ah. Huwag ganun balong. Tumutunog pang box eh. Hindi ko alam nasan. Losing ground. Iba talaga ang pogi balong. Mabilis siyang balong. Tara na, balong! Tayo mag-evacuate na, balong. Uy, meron dito pre. Pre, meron Uy. dito sa akin. Putang ina. Oh shit. Tara, takbo na tayo, Basag takbo na tayo. Tara, basag na, tara, basag na pre. tara. Basag na yan pre. Basag na yan. Akala ko si Makoy nagbibiro. Putang ina, nagbukas lang ng pintuan. Hindi ako nagbibiro ng gano'n. Pag sinabi ko may Nagkapogda na ako kalaban, sa'yo Makoy. Putang ina, sinabi kalahari ko pa may nagbukas. kalaban daw. May kalaban. Keep na natin yan. Huwag ka mag-alala, Tol. Bubuhayin ka namin. Putang ina ng mga. Paano nakatakbo yun? Ang bilis naman. Naka-rose yun na babae. Paros eh. Galing magtago. Ayan. Hindi ko nga siya napansin. Nagbukas kasi siya ng pintuan. Sabi ko, tanga, si Makoy ito. Oo, hindi ako marunong magbiro ng gano'n, ha? Nagbukas siyang dahan-dahan eh. Sabi ko, tagirag eh. Buti hindi to mahal ano. Oo. Taki na. Alis na ako. Mag-isa na lang pala ako balong. Iniwan niyo naman pala ako. Walang yaba daw. Nadali ako doon. Inundan ko lang si Makoy. Pagdating sa takbuhan, nasaan mo na kami ni Jarjan. Pwede kong balikan yung gamit ko. Pwede, Pwede, Tol, pwede. mag-isakyan ka na lang. Samahan kita. Oo, pero tara, pasuport. Saan ba yun? Nasaan ako namatay kanina? Dito sa banda. Ay, ito. Ito yun eh. Ito. Dito. Itong Diyan. blue house na to. Saglit, titignan ko muna siya pre. Hinanap namin kanina eh. Ayun, hinintay namin eh. Wala. Diyan ka naman tayo balong. Oo nga, balong. May gas pa. Hindi ako puta. makakit. Tara na. Ay puta, may gas Loadout na na pre. lang tayo. Yan na yung gas. Gas pre. Butak. Tumagas-gas. Uy, orange box pa oh. Tayo tatakbo sa may orange gas. Basta Orange nakapulot gas. na lang akong baril eh. Uy! May kalaban. Kalaban nga. Kalaban dyan.
Karnan, namatay pa si Makoy. Nadali pa Takbo ako, na, takbo, Makoy. takbo. Nadali ako sa'yo, Makoy. Ay, puta. Namatay pa yung dalawa. May mga kalabang kasi. Namatay din sila pre, namatay din sila pre. Yung Namatay mga, din. yung mga ano, kalaban. Oh, namatay din sila. Pinipick up ng, Nakita Makoy, nadamay pa ako sa'yo. Survive and you can redeploy. yun pala yung pinipick up ng Pahamak ka, chopper. Makoy. You can always have a go at these bastards. Sabi niya, sakay, sakay, sakay. Give them some choice words and smash Hindi their kayo mugs sumakay with eh, well yan. played guns. Ito pa Nangyari sa yung inyo, kalaban Balo. sa gulag. Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to Uy, fight. You're Jer. next. Uy, Ha? Jer. Nasa gulag ako? They got a proper sorting. Uy, Hoy. ano nangyari pre? Win this fight and you return Ano to nangyari the Makoy? front. Bakit Napaba tayo, nilis ka? napaba. You're done here. Nice. You're up, soldier. Anong ginawa mo Makoy? Ay, namatay. Puta pre. Nangyari. Nangyari. Pinatay niya ako pre. Loadout drop in. Balong. Namatay din ako eh. Balong. Muda balong. What is happening? Nangyaya ka Makoy. They got a proper sorting. Puta, ina. Nakawin mo na. Uy, mutik pa. Bye-bye. Akin na yung ano. Sayang balong. Putang lang yan. Nadali pa ako sa'yo. Ay, harap lang din. Sa harap mo din. Sa harap mo. Oh, nagaya yun, nagaya yun. Next time. Patay ako kaagad. Walang nabalong. Parang Lods mo daya yun, Relax. hindi mo nakita. relax ako. Paano yun? Paano yun? Dinala mo ako sa Balong. gas. Ong. Dinala ako Kala sa ko may gas. tunay yung gas, puta. Hindi, tol. Nangyari. Nangyari. Dinala niya ako sa gas eh. Pares kami Nakasakay ako sa namatay. truck sa kanya. Doon lang tayo namatay lahat sa gas ah. Walang yan. Huwag ganun balong. Balong. Gulat si Carl Black Dash eh. Pre, relax ako nakasakay. Ini-stuck mo sa bato. Alam niya talaga. Ay, yan ang ginagawa mo. Ay, bakit mo ako dinala doon, Makoy? Kaya mo. Ilalayo na kita to. Naglala. Walang Diyos. Outside the circle naman. Outside the circle lang. Hindi mo talaga balong. Panalo na to. Panalo na to. Ito na yun, no? Ito na yun. Ito na yun. Panalo na yun balong eh. Ano tayo? 20 kills. Kills yan. Check your gear and weapons. Planes are Total ah. deployment. 20, tigpililima tayo. Ba't naman ka na ni pinsan niya? Uy! Uy! Kalaban! Sa akin. Sunod. May armor box ako, pero armor box. Enemies in the area! Enemies in the area! Ammunition din. Ammunition. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Grabe ka malong. Grabe ka balong.
kick this off. Pangit ng baril na to. Enemy soldier incoming. Di nakakatama. Hehe. Easy ko talaga yung baril. Okay. Kita mo ba lang? Sige, pili ko. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Light vehicle here. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Doon tayo. Sige, yun na. Late na yata. Tara. Tara. Doon na tayo. Doon. Saan tayo? Sasakyan. Meron isa. May naligaw. Ay, dalawa. Meron na ba? Lipat na Hindi, ba? ano pag gagawin natin Hindi, dyan? pumunta sila dito sa green. Yung ko ka dyan. Pero isa nag-trap sa kabila. Set down ni Jerry. Basta ganun, trip load. Targets are up. Get to work. So many. Oy, red box agad. Oh, great. Uy, sana all. Supply box ready for pickup. Talagang May scab pala papasama. dito. May scab pala dito. Uy, Yun. aray. Oy, red Uy, box shit. ulit. Ano matay? Oh, satchel. T-shirt. Pero ay... T-shirt. Pero ay na-knockdown ng kaibigan. Kaibigan, panoorin po natin. Pinanatan ko yun. Akala ko, isa lang eh. Dalawa pala sila eh. Pero nag-down ko naman yung isa. They survive, they can redeploy. Ay mo yan, pre. Madadali mo yan. Madadali mo yung mga yan. Kaya Loadout muna kayo, loadout muna kayo. Loadout. load out. Saan? Tara, load out. Dito, di ba? Fire station. Oo, dyan tayo, dyan tayo. Barel, baka mamaya. Teammates Oy. down in. They're returning Ay, to hindi. base. Bibilin ko na si... Dali ko. Bilhin natin Maglulot muna, ako bilhin. dito. Sigurado may pera dito. Sige, tol. Kukunti lang naman din eh. Bilhin ko si Tol. Sige, Lods. Sige, Lods. Taman lang. Ewan ko Kaya yung loadout, ibang pera. loadout. Ito itong pera, Tol. Oh, sakto there. Come on down. Ayaw atang mag-load out ni Jer eh. Dito. Nasa fire station ako. Ah, Ako Hindi daw pa. mag-load out si Jer eh. Loadout drop inbound. Ako pa eh. Boy loadout ko eh. Practice na yun. Sakay pa eh. No? Nasakyan ko lang. Napindot ko yung... sakit tayo na dito. Hoy, sakay puta. Sasama daw sila mag-scab pre. Nang iyo ano. Looted na rito? Hindi pa. Pakang bayabas. Hindi kami sinama oh. May sasakyan dyan ha. Di pa looted dito. Kaya nga pre. Oy, red box ulit. Tangin ng tubay ah. May nagbasag pre. May nagbasag. Pre. May nagbasag. Hindi, ayaw mo sila. Makakaway lang yan. Magbasag din tayo. Para para-parehas na. Para lumabas yung mga nararamdaman natin sa isa't isa. Yun yun. Sabi niya magbasag tayo. Pare-parehas lang. All supply boxes located. Tangin ng basagan na. Safe zone. Watch for enemy.
Kung sinong mas maraming nababasag, panalo daw eh. Ayun na. Hindi na tayo mga gago. Basag na ng basag. Eto. Lagi natin. Oh. Loadout, loadout. Gagasag yun. Wow, pusa. Nice one. Good ka. Yan na. Puntahan Ano naman. natin. Puntahan natin naka-handle. Eh, Ay, diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka Dito lang, lang pain ako ka, pain ka. balong. Para pain lang balong. Oo, pain ka. babasag Ring eh. sa taas dito sa building na to. Saan tol? Ping tol. Ayan o. Sumas. Basag. Nag-load out sila. Nag-load out sila. Wala kayong cluster. Ayun. Master ko eh. Okay. Pumasok eh. Pumasok. Akyatin nyo na. Pumasok sila tol. Puta, nag-uutos pa ng akyatin. Akyatin nyo na. Akitin nyo Wala na tol. namang aakyat. Ay putang Ako na ina. aakyat. Nandito Ako sila na tol. aakyat. Nandito sila. Pinsan lang. Dapat. Ayun oh. Ay putang na dalawa. Down isa. Oy, down. Tulungan ko si ano. Ayun, Akyat na rin ako. dalawa nila oh. Tapat. Putang na kayo. Nakadalawa ko sa kanila pre. Putang Nakadalawa ko ina, sa kanila. Nalaglag ako, nagulat ako. Nakaharap ko eh. I got your team beach. Tatlo ka punta. Nadalawa ko yung kasama nila pre. Meron pa dito sa isa. Teammates in Sa the isa. gulag. If they survive, they can Okay, kayo. redeploy. Nadala ko sila. Inakit ko na, ginagapan ko na. Nice. Sunod ako sa'yo. Kasunod tayo mamatay. Be advised, your Tinatakbo teammate mo. got their ass kicked. They're RTB at this time. Claymore set. Meron pang dalawa dyan ah. Apat to eh. Pwede kong bilhin. Ay, may pera pala siya makuha. Nadali nyo yung ano, yung mga nag-loadout. Tol, Makoy, pingin meron ang by dyan sa kanan station, mo. tol. Makoy, meron dyan sa kanan mo ha. Nandyan sa kanan mo. Pingin ang by station. Oh, duta nandi sa baba. Dalawa. Alis ka na Makoy. Kinuha yung Tatlo. pera ko. Sibat ka na Makoy, tatlo yan. Yan tol, may sa kaliwa mo, sa kaliwa. Kami Yan. ang sinugod eh. Kayo ang sinugod eh no. Fight's kicking Tao off. dito eh. Get ready to fight. You're next. Dito ka tol. Dito ka tol, yan. Win here and you return to the front Si line. John McClane Lose, saka the si fight ano. is over. Sort Marami them tao out, dito. capture the objective. Boss! Stand by for resupply. Toro, gising ka na. Ako agad? Nice. Oo, ikaw muna. Inbound. Marking new safe zone. Ito, baba ko yung pera ko. Ay. Yung pera. Kasya pala. Loot muna. Nag-loot ka na dito? Hindi pa looted ah. Ay, may kalaban Makoy. Makoy kalaban. Merong Yung kalaban dyan. Kalaban. Sasa na pera meron natin. yan. Sarapan mo. Ayan na. Sasa na pera natin. Tagasama ko na, balong. Tagasama ko na. Binubuhay nila. Binubuhay mo yung pre. isa. Sige lang. Laro yun. Ayun, binubuhay pa. Okay lang.
Yan na. Si Jer, zero. Buhayin natin sila. Haba ng loadout, Uy! haba ng loadout. Sniper, sniper, sniper. May sniper pare. Diyan ka lang ano. Buhayin ko lang isa. Haba ng loadout, meron. Loadout ka, loadout ka. Yan na. Okay, yan na. Cut na sa'yo. Apat sa'yo mo kayo. Yan. Ay, ay, laban. Higit ka dyan, laban. Pinakataas na. Sige lang. Yan. Okay. Daming kalaban. Papatayin na ka dito. Nice one, Makoy. Nice one, Makoy. Huli ni Makoy, oh. Yan yung kasama niya, pre. Yan yung kasama niya, pre. Pakit. Tangina yan. May nagka-camp naman dito. Yan, backline na naman. Hindi, nandito pa rin, pre. Mayroon pa rin siyang kalaban. Punta ka na dyan, balong. Kaya lang, Ayaw balong. umakit, eh. Nasa baba lang. Balong. Andun pa rin ba balong? Nandito, pre. Tirahin mo, pre. May sniper, pre. Sniper, pre. Andun, dalawa dyan. Marking waypoint. Puta na balong, ayun pala balong. Sa baba, nakaabang. Nakabang. Abang ba? Oo, nakabang, tol. Nakabang. They have me sighted. May tao sa yero. Bumaba. Nice! Nice one. Uy! Yan mo ko. Uy! Dalawa. Kala ko bangkay na, bumabaril pa. Sabi ko may kasama pala. Putang ina yung mga adler na to. Sanggala. Hacker yan. Tumakas ka na ba dong? Naghahanap ako ng Makas ka na balong, balong. pataka. Ayan na balong. Pinupus ka na balong. Eagle here. Ibang lahi yung balong. Ayun no, tumihirap pa. Tira sa akin balong. Banggahan, no? Magdaan tayo. Abulin mo siya, abulin mo. Putang ina mo. Nagulat din siya. Nagulat din siya. Natakot, eh, no? Ayun ka rito, magbangga. Nagulat ang putang yun ha. Sabi niya eh, may nabangga ba ako? Oh! Nice Ang one. gago. What the fuck? Bago yung McLean. Akala niya, gusto sa akin. May tao sa loadout to. Wala. Left may tao sa loadout. Wala. Wala sa ngayon. Wala. Wala ngayon. Wala. Punta ka na. Pagpunta mo mayroon natin, na. diyan ako pumunta. Sakay mo siya, pero sakay mo. Sige, sakay ka agad. Sakay. Hey, thanks, partner. Doon tayo. Bala na kayo, tol. Malaki na kayo. Yeah, para ano yung bumuhay ginagawa tayo. niyo? Mag-loot na lang kayo. Okay, sige. May, No, Jeff. may scap pa dito. Jer. Turo ko lang. Oh, Uy! Uy. Akala niya aabot sa akin. Uy. Ay, mukhang pwede yung mga baril. May kalaban sa orange, ah. May kalaban sa orange. Tumatakbo. Mungguin Ay, mo. dami, oh. Ayan sila, pre. Ang dami nila. Resign.
Patay balong. Ay, nakatakas po si Makoy, puta niya. Wala akong bahala. Oh, Ay, nakatayo. nakadali pa si Makoy doon. Oh. Di ka Iba talaga nakita? Si John McClane. Iba talaga si Wag John na, pre, McClane. Ay, Tumakas nakastrike ka na, sila, pre. oh. May kalaban sila, pre. May kalaban sila. I need ammo. I need ammo. Ang galing ni Tayo na Makoy. si Die Hard yan eh. Nakatakas pa, pre, no? Nakatakas pa siya. Hard to die. Mahirap patayin si Die Hard. Oh. Hard to die. Putang na. Wala Akala ako ko na, wala, nag-suicide kayong dalawa doon. wala na akong bala na buhay pa. Yan ang sinasabing sa inyo. Wala kayong tiwala eh. Ang galing ni Makoy, puta. Sabihin mo May lang pera. yung mga baril. Yan, tol. May pera pa yan, tol. Yan. Takot pa ako sa anino, yung laki eh. Hindi akala ko suicide sinusulo ng dalawa ni Zoro eh. Iniwan din pala si Zoro. Akala ko Patong ko naman, lang yung isa eh. tatlo na yung ano. Hindi, masasagasaan ko na eh. May nag-iwan lang ng C4 eh. Oo nga eh. Kaya bumaba na ako eh. Pagulat lang daan. Nako, naririnig ko ah. Naririnig ko ah, dyan sa kaliwa mo. Lapit na naman. Uy! May tao sa taas, tol. Yan, Kaya yan. nga. Uy, uy. Yun oh. Meron, meron. Ayan siya, ayan, nakita ka niya. Bala. Hindi pa marunong. Yun. Patayan, patayan. Nice. Butin. Bobo pa pa rin. Nice one. Okay. Ba talaga? Die Hard? Iba talagang dayad. Putang ina, tibay. John McClane. Yun. John McCoy. John McCoy. John McCoy. John McCoy. Hindi tayo mapampera. Kaya mo na yan, pre. 49 na lang yan. 49. Kaya na may Kaya. Juggernaut pa rin ba rito? Oh, meron na ulit. Nakita ko nga eh. Yung icon. Ngayon ko lang nakita ulit. Nalik na naman. Yung ano, pre? Juggernaut. Juggernaut. Nakita mo? Yung icon. Meron na naman? Oo. Oo. Oo, ano? Yun oh. Putang ina naman. Moving. Spotted a care package. Disregard last. Binalik na naman nga. Mahirap na naman manalo dyan pag may nakakuha dyan. Hirap ng patay niya. Hirap na manalo ng wala eh. PlayStation pala, buhay ng isa. Detol, kaya mo Mamaya na. na, mamaya na. Mamaya na. Stay ka muna dyan. Stay put ka lang dyan. Easy ka lang dyan. Meron tao dyan. May tao. Hala sila dyan. May tao sa buy station, pre, ha? Wala ka ng choice, pre, kung di yan ang talagang pinaka-ano mo na Mag-skis ka muna ka. Bibili ka lang ka mo. Ceasefire muna. Tabi-tabi Ceasefire. po, tabi-tabi po. Ayan. Ayan ang may bumili, oh. Ayan, oh. Pre ka mo. Nag-recon lang Ceasefire yan. muna. Recon. Agree ko. Mamamatay yung mga yan. Abot. Namamatay na nga sila eh. Tuloy-tuloy pa yung recon nila eh. Yun. UAV, UAV. pre, UAV. Uy! Ayan, oh. Eh, sabi mo meron yun. Sige na. po. Ayan na, pre. Ano? Yung pa isa. Manatamin ka, pre. Mamamatay na yan. Mamamatay na yan. Mamatay na. Sige, may gas mask ka, tol. May gas mask ka, tol. Gate ko. Tara. Sige, what? Nice. Sige, mamamatay din sila, tol. Ano? Gas mask. Hindi, eh. mabubuhay ka dyan. Yun, balak.
Kaya lang, sa gilid ko. Nice one, down. Ayaw mo na. Isa pa, may isa pa. Ayaman Isa pa. siya. Mamamatay na yan. Kaliwa mo, meron. Kanan mo. Oh, namatay na. Teka lang. Kanan mo. Catch game. Yan na, 37 na lang yan mo ko eh. 37. Die hard. Hirap patayin. Sa kanan mo meron ah. Oh. Yun oh, namatay siya oh. Ayan, nilalabas niya sa kanan mo. Uy, Oy! Galing yan. Likod mo pala. si Rambo. Ay, ikaw na yan. Pangina. Si Rambo. Patay ka talaga dyan kay Rambo pre. Si John Rambo. 4 kills, Patay oh. ka talaga kay Rambo. Naka ni John Rambo. Wala ka nalusot kay John Rambo. Kombinasyon Si yan, John ah. Makoy ka lang. Kombinasyon yan, ah. Kay John Rambo pre. Wala Hindi ka na makakalusot doon. Clutch game yan. Hindi ka na Clutch game. makakalusot doon. John Rambo yun eh. Hindi na siya makakalusot doon pre. Ubus yung nasa likod, eh. Yung nag-recon. Oo. May magkakaroon yata ng bagong update eh. Kailan? Ipapasok naman si John Wick. Yan. Naman putak na. Ano? Puro John eh. Puro dyan ang mga darating. eh. John Lloyd. Kasama si John Lloyd eh. Jan Lloyd po siya. Magbabalik na pala yan si John Lloyd. Oh, tsaka si Johnny Sins. Johnny Jan and Marcia. Jan and Marcia. Jan and Mars. Jampuruntong yan pare. Jampuruntong. Mahalo na to. Ay naman. Controls pa pala si John McCoy. Hirap gamitin ano. O, sanayan lang to. Mahirap talaga kasi yung recall ba, yung barrel, mahirap control. Oo. Kaya nga. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Oh. Diyan na pagsasama ko yung pangalan nyo. Chef Zero tuloy ang puto. Wala si Chef Zero. Enemy soldier incoming. May nawala. Alright, that's enough fucking about. Now we do Si this for real. Chef Zero nga, Chef Zero. Callback natin. Sige, Eh, sige, tapos sige. na. Gambala. Ayan, si Chef Zero. Nawala na. Na-DC daw. Na-DC siya. Ito, online na.
Nawala si Chef Soro eh. Wala ka tol ah. Ayan, yan na, yan na. Nandyan na tol, nandyan na. Nadi siya eh. Sinugot? Sinugot. Yun na. Loko yun ah. Sinugot ang saksakan. Pag yung asawa mo humugot dyan, huwag ka nang pumalag. Tol. Mm. Yun Wala lang. na, wala na Yun pala. Alam na this. Alam na this. Alam na this. Mm. Last game na nga ako eh. Hindi na pa raw ako last game eh. Sa last game ka na tol? Kanina pa raw ako last game ng last game. Style natin yan eh. Style na. Last game na, last game na. Last game nila pala. Nila. Ng mga kalaban. Oh, last game na, last game na. Yung mga kalaban, last game na nila. Yung mga kalaban, last game na nila. Ako ang magla-last Kaya lang game pala. nakabili eh. Kasi pagkatapos nito, alas 3 na. Susunod. Susundo ka, Jer? Yes, sir. Supremo, nag-aantay ng kasama yan. Kalaro. Nag-i-invite ka eh. Ay, puta. Full tayo eh. Kahit Santino nga, waiting eh. Waiting ang Santino eh. Waiting ang Santino eh. Nagpapa-level lang baril yan. Ako, mag-last game ako. Sabihin nyo pag may ano. Sige tol, walang problema. Last game na yung isang kasama namin. Basta mag... Sana ito na yung panalo. Para makapanalo rin. Liwag mo tol, liwag mo. 1 year na eh. 1 year na. Enemy soldier incoming. Palitan ko tong shortcut ng ano ko. Melee. Hindi ba makano sa'yo? Yung kanina kung may shoot pa ako, ang layo. Nasa Q. Pinalitan ko ng Q. Ang hirap pala. Ba't nilagay mo sa ko? Yung sa mouse ko ano puno na Wala nang panlagyan. Puno mo sa mouse mo. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Kaya hindi ko masyadong nagagamit tong melee. Pero napunta naman sa Puno na. melee base. Nilagay mo sa ko sa lang mo. Maganda sana yung spacebar pero Paano yun? puro suntok na. Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Pinyo lang Tara na, last game yung na. maswerteng ano. Tara, tara. Pinsan, Sa tren. Yan na yung mga simbolo. symbol. Simbolo ng gulag. Hoy, may pala. Ano, na ano? Dalawa pa. Enemy soldier incoming. Dalawa pa sa dulo.
Ay, Nadali ka pa to? Oo. Tangin lang yan. Yung bala eh. Your teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nag-glitch. Nag-glitch. Be advised, your teammates got their arse kicked. They're RTB at this time. Kunin ko lang yung ano. Kunin mo. Proceed to the mark location and secure the area. Ay, nandiyan ako makuha ang bala. napatay nyo. Oo. Ito, may bala dito. Nakakuha na ako dyan, pero sino nagbitaw ng box dito? Ako. Ah, si Jer. Nag-glitch. Oo nga to, layaw. Hindi makuha. Tinawan, hindi pa nababasag. Oh. Nag-bug. Contract complete. Recon Ayaw intel pa. Ah, secured. bilhin ko lang siya. Sa buy station mo sa harapan. Ayaw pang bumaba. Kasi yung ka pa dito. Oh, ito yung mga babaro sa inyo. Meron sa tower. Sa tower meron. Ayan. Ano? Ano yun, hindi ka bumagal, gago. May recon na. Akala niyo. Ayaw ko lang kuha ng recon. Sige. Proceed to the Tignan mark mo, ayaw na nang location and bumaril secure the yun. area. Hindi lang ako taga kuha ng recon. Sabihin niyo lang. Sige lang, Paul. Pag hinto ng trend, doon tayo sa gitna-gitna. Sige mo. Bigyan pa dito. Contract complete. Recon intel secured. Wala kasi yan rito, no? Play dead. Hindi nakahiga. Service nakaga pa ang puto. Ground. Parang play dead na lang ako dito. Yung punta sa atin. Maglulot lang yun. Tagal naman ng rito na yan. Nainit na ako. Ang tagal ah. Proceed to the mark Yun. location. Dulo. Si John McClane, no? Tanong mo to. Yan makalayin yun eh. Enemy UAV overhead. Naiipit, oh. Recon intel secured. Solid work. Load down. Last. Okay na. Camping na. Tama, mag-loadout tayo dito. Oh. Meron sa unahan. Hostile dropping into Meron the dyan, area. meron dyan. Watch the skies. Ayun na nga. Hindi naman sa tatama, bari ba ng baril? Cardo Dalisa ito, men. Ano to? Ayun pa, last, sa inyo. Patalis na tayo. Cardo. Mga agila to, mga agila. Last na yan, sa inyo na. Oh, yung mahabol sila, oh. Primary objective. Recon intel secured. May mahabol siya. Tara, loadout tayo. Loadout tayo dito.
Ito, tayo doon, pre. Mahabol talaga to ah. Hoy, down ka. Puta naman. Ayos ba? Sige, titigil yan. Mura ka pa kayo ano. Medyo. Tangan nyo. Huwag nyong i-snipe si John McClane. Train station, pre, oh. Loadout. May dadaanan dito. Dito na lang tayo mag-loadout pala. Oh, sige. Oh my goodness. Oh, dito na lang Dito, malapit. pinakadit na ako. Saan tayo? Saan tayo? Yan oh. Sa may ano? Ayan, malapit. Takatapan sa gitna. Ah, dito? Wala ako. Yan ba? Tara na. Oh, tara. Oo, para mala. Ay, dyan ba? Doon tayo sa gitna. Dyan na pala kayo. Ready na ako. Sige, tayo. Drop money. Ang dami pera oh. Saan na nag-busy pa? Loadout drop inbound. Imawa. Easy ka? Yun lang. Ayos yung. Baba mo na yung pera. Ginawa. Baba mo yung pera. Out na. Hindi na panlaro ito pagka ganito. Paano ka, tol? Ayos na. Oh, yan. Ayos na ba? Chef, Kunin mo yung pera sa bulsa. Drop mo yung pera, pre. Dami yung pera, Soro. Loadout drop inbound. chef, parang gusto mo lumulot sa kami. Nananalangin si McLean. Labas mo yung pera, tol. Huguti mo. Na. Easy na. Ako, wala. Nag-iipin na si Marking Sir. new safe zone. Sayang oh. Ang ganda pa ng si... Ano oh. Oo, tara, Jer. Tara sa ano, Pag-ghost gitna. na tayo. Ghost na tayo, tapos maano na tayo, pre. Punta na tayo din sa train station. Gitna na Sa tayo. waiting spot, no? Oo, doon na tayo, pre. Naka-sniper ba kayo? Hindi. Oo, meron ako. Nice. Sige. Papag-ghost na tayo, one back. Wala lang tayong mga ano, pre. Plate. Oo nga ano. Walang plate. Bili tayo ng isang set lang. Hati-hati tayo. Oo. Oh, sige. Oh. Ito, Tayo Carlo. muna dito. Siya lang, pre. Ah. Ayos na. Pambuo sa nawasak mong puso. Tuko lang tayo dito. Oh, may box pa dyan, Hindi pa naluto. Oh, hindi pa naluto. Baba ko na pera ko dito ah. Wala pala akong may bababa eh. Tuko lang ako dito. Baka hindi pa nalut nga. Hindi pa naluto. Raid to raid. Raid. Box lang sana ng armor. Ano tayo? Pwede na tayong magpunta doon. Ah, bili tayo ng ano. Ay, na Set. pwede na pumili ng Set. armor. May Tara, 2,000 armor set pa, Carl. Oh, may parating. May May one. king. Ah, hindi. Lumayo. Tumalon. Baka may orange May box. box din dito eh. Oh, nakakuha pa airstrike oh. Pang endgame to, pang endgame. Tara, bili na ako ng extra armor. Bili ka na ng armor, tol. Gamitin niyo itong dalawa pareho. Tara, pwesto na tayo dun. Pero la. May buy stay eh. Akin na, baba mo yan. Okay. Ano yan? Tara, magsasakyan tayo. Ano na tayo? Punta na tayo. Gusto na tayong train station. Di pa looted dito eh. Hindi pa nga. Sakay pa tayo? Hindi na siguro. Oo. Train station naman lang tayo. Malapit na lang yan. Ito, bala no? Yun. Yun pre. Kunin natin yan. Kailangan natin yan. Bigat yan. Isang crate, isang ano, pallet ano. Oo. Isang paleta po.
Dito maraming nagka-camp dito eh. Uy, may bumaba doon, no? Ayun, no? Ay, tangin na may nakapwesto na. May nakapeso doon, pre. Tara na. Pwede patayin. Patayin natin. Tabihan lang natin siguro. Dito Dito. tayo makyat. Akyat tayo dito sa may train station na to. Dito, oh. Pre. Tara. Unahan na natin. Tara na, mauna na tayo talaga dapat. Ano, Makoy. I'm here. I'll take the bill. Target marked. Send it. This is loader 2-0. Copy. Buster strike away. Na-restrike ko. May loadout dito. Para nila. Lang tayo sa may daan daw ng kanita. Para ito. Baba na, pre. Baba na. Oh, yeah, masagasaan ako. Wala na ngayon, Makoy. Tinanggal na. Okay na. Pinanggal na ulit. Oo, tinanggal nila. Nasasagasaan pa rin ako kanina eh. Ay nung ano, Ito kagabi. na. Kagabi. Ay ngayon. Dito na ang bilog, pre. Maghintay lang tayo dito. Okay na tayo. Oo. Yun. Wala kayong ano. Tago-tago muna. Akong bala dito sa akyatan dito, tol. Pag may aerostrike eh, saan tayo magtatago? May cluster ako, may cluster. Wala tayong taguan dyan sa loob. Oh, may Ayun ATV na, oh, bumper na. sa ilalim. May nag-snipe na. Oy, pupwesto rin. Pwesto namin to. Ay, akyat. Akyat yan, akyat. Ayaw mo siya, tol. Ayaw mo siya umakyat. Ayaw mo siya Lagyan- umakyat mo ko yun. Ayun na ko yun. Hustle daw. Closing in. Relocating the safe zone. Uy, nahulog ako. Ito na. What the fuck? Ayan, apat sila. Ay, gago, nalaglag ako. Saan sila, tol? Nasaan sila? Nasaan? Nasaan sila, tol? Nasa baba lang. Ay, nahulog ako na naman. Oh, shit, there, wag. Taking fire. Ba't pag pupunta ako dun sa ano eh, lumalampas ang pucha. Sayang. Pag tutuntong lang ako sa ano, lalampas pa ang pucha. Survive and you can redeploy. Ito na lang yan. Binubuhay niya yata. Igulag ka. Down, tol. Down na yun, tol. Down na, Get tol. ready Dito, to tol. fight. You're next. Naku po, Jer. Jer, tinaman ako. Nag-grenade ako, Jer. Nasa gulag pa ako, Lods. PM, sumako Okay. yun. Here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sayang tong pwesto natin. Makoy. Time to earn your freedom, soldier. Nice one, Makoy. Napatay mo na kayo. Makoy, paano ka dito, Makoy? Kakabalik ako. Tol, paapa ko, tol. Saan ka, Lods? Sa building? Sa taas? Nandito ako sa taas, sa pwesto natin, Hindi, Lods, para makatulong ako dun. Sige. Nice one, Lods. Ay, gago, napatay ako. Bumalik pa. Diyan mo lang, Lods. Sa taas. Oh, shit. Dito na. Putang na, Wala lang, dalawa na sila. Dalawa, tol. Tinugod kami sa taas. Dalawa. Sinugod kami sa taas. Ayun na. Ganda na ng pwesto. Sayang. Nalaglag kayo eh. Hirap Naubos pa tumuntang. silang lahat? Apat? Hindi, nandun sila. Hindi, dalawa nandun pa. sila. Naagawan na tayo ng Dalawa pa. pwesto.
Meron na naman, merong iba. Pumunta sa amin ni Oo, Jeff. may iba na naman. Galing sa Iba, taas. iba ito. Galing sa taas na. 4 versus 3. Oo nga. Partida. Napatay ko yung... Napatay. Uy, Oy! Galing naman. Ano? We'll be back to finish the job. Pilod, sando lang kami. Sige, love. Sige, love. Ah, okay, tal. Thank you.